lahat di kasama. Robinsons, Mega Mall o Prodesta, laging handa sa bagong balita. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, Ochi TV, explore, drive around. Kung may request, comment lang. Tara na, sayayabot kamay. Ganyan lang. Bawat tanawin ay may kwento. Sa pupuntahan may kwento. Ala-ala ka, sama na ang lahat. Sa Pilipinas ako ang tour guide nyo. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, Ochi TV, explore, drive around. Kung may request, comment lang. Tara na, sayayabot kamay. Kamay. Oh, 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 oh. Wow, Ben, walking beat. Julia, mamaya na maglakwatsa. Edlin ay tara na. Kapit lang tayo'y aalis na. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be the CCTV and show it all to you. Ooh, Ochi TV, explore, drive around. Kung may request, comment lang. Tara na, Nakikita ka na. sayayabot kamay. Kamay, kamay. Oh, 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 oh. Ito mo yung kapitbahay mo. Yung kapitbahay namin. Doon. Punta rin. Mga kapitbahay na ito eh. Yung doon o. Saan ka papunta rin? Mga kapitbahay na doon. Bago umalis. Ngayon o. Mga kapitbahay mo. Nawala. Ha? Nawala. Ayos lang yan. Meron yan. Pindutin mo. Wasi-was. Sige. Dito mo rin. Papunta ko. Sa gilid mo. Nakapit-kabay mo. Punasan natin.
Dalawang kasong kita dyan. Hmm? Dalawang kasong kita dyan. Yan, baka malambot na paraan mo yun. Yung mga ipot na yan. Ano nga mo lang, huwag mong pasukan ng tubig ha. Ay, huwag yan. Yan. Kasi para Sabon sana, sabon. Ganyan. Wala ba itong mababasa? si Promo. Ang mga bakit ah. Wide mo naman konti. Layo-layo ka konti. Ano ba? Kinukuhanan mo ng kinukuhanan. Ano yung nililinisan? Daming ikot. Ang kuryente yan. Yan. Sindikin mo na yung pula. Hmm? Hmm? Ito? Sentro mo pa. Yan. O, pag nagpula na, lakad ka na. Yes, at bye. Kumain ka na. Kaya pupunta ka na sa taas. Puno mo yung sa taas. Sabi tayo. Ganda mo. Para meron tayong video. Si Papa. Gusto niya may remembrance.